Ako kasi, my father is a fisherman but city and born Masbate for beaches. Ang Sandiki ay isang dagat na nagkakaroon ng buhangin sa ibabaw at nabubuo, nagiging beach siya. Kasi ano yun, inaano ng dagat yan, sinusuka at hinahawi yan ng mga alon at magiging ano talaga yan, magiging Sandiki, magiging bundok. Tapos pag sobrang tagal at 1,000 or 100 years, magkakaroon mga puno-puno kasi mga dumi dyan, tutubo, mga alon. Kasi nakita ko naman, wala namang na-damage ng coral reefs kasi ang napakaputi ng Sandiki at sinasala ng dagat yan. At hindi yan pwede ilagay ng China. Basta dyan, di dapat maitim yan. Ay kalukuhan yung pagbibintang ng Philippines sa China na sinira ang coral reefs. O baka naman ang Sandiki galing sa China Sea Beach at tinambak dyan. Kasi nga, syempre, mga corals, bato-bato yan. Ibig sabihin, hindi pa yung buhangin. Mga corals talaga na durog. Kaya kung buhangin kasi, hindi naman basta aangat pataas yan. Like a mountain kasi. Flat yan at pino, aano rin siya ng mga wave. Kaya ito ay, itong Philippines na to, nag-i-invento na naman to ng kasinungalingan sa China. You know what? For all beaches in the world, nakikita nyo naman eh. Kaya nga nag-change ang nature. Yung mga wave na yan, nagsasalubong yan, hinahapi nila yung mga lupa o bato o lumot para maipon sa isang lugar na nagka-heighted or na form to be flat. Okay? Kaya nagkakaroon ng mga tinatawag na white sand or beach na sa isang gitna ng dagat mayroong bundok, mayroong lupa. Yan tumataas yan kasi nag-change ang Pacific Ocean. Kasi ang Pacific Ocean, ano yan eh, lugar natin, mga lupa yan eh, mga ano, kasi nag-change talaga ang nature and very powerful. Nakikita nyo naman kasi pag sinira talagang coral reefs, hindi naman makukuha mong coral reefs ang basta kanyang kaputihan. Ang coral reefs ay hinuhugasan ang lumot ng dagat ang coral reef para pumuti at pagiging Sandiki. Kalukuhan yan, Philippines.